Ano to? Hmm, umaga. Ayan. May bagyo daw dito, Typhoon 1. Pasyal ko kayo na naman. Bili ako ng newspaper, umaga. Masilang ng panahon. Kasi may bagyo daw na parating Typhoon 1. Kaya ganito ang panahon. Sarap pa sanang matulog. Pero kailangan ng maagang magising. Ayan, diyan ako bibili ng newspaper. Ayan, darating na. Tayo ng newspaper dito. Yan ako nang galing kanina. Thank you for watching, guys.